Contestant number 1, Claire Venice Felipe. Doon ka, usog ka doon. Game. Bakit ba kailangan mag-pin? Sayang din naman ang forma. Lagi din naman nakasine. Sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit ba kailangan ang oras? Kung marami namang nag-aaral sa'yo, pupura na ng pag-awit. Naghihintay ng pagkakataon. Ayaan na lang sila. Maganda pa naman ko sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito. Sabay ang tugtog ng gitara. Idadaan na lang sa gitara. Natanggal nga ako.